At sa ating good news naman, Idol, Manawagwenyo. Tama bang pronunciation ko nito? Manawagwenyo. Yun, kinatawan po ng buong Rehiyon 1 sa magaganap na mutya ng Philippine Association of Agriculturists 2025. Para sa good news na ikwento mo, Idol Maya. Sa bawat patimpalak, may mga sumisikat na bituin. Ngunit kakaiba ang ningning ng isang tunay na inspirasyon. Si Kylie Rose M. Mercenes ay hindi lamang isang kandidata. Siya ang puso ng Manawag, Pangasinan at buong Region 1 sa mutya ng Philippine Association of Agriculturists 2025. Sa darating na pambansang patimpalak ng ganda at talino sa Bacolod City, kanya nang ilalahad ang galing, dedikasyon at pagmamalasakit ng mga agrikulturista ng Rehiyon 1. Taglay ni Kylie Rose ang tapang at kagandahang Pilipina na simbolo ng kasipagan ng mga Ilocano at Pangasinense. Sa suporta ng kanilang mga pamilya, kaibigan at buong komunidad, dala ni Kylie Rose ang pangarap ng mas maunlad at matatag na bukirin para sa susunod na henerasyon. Manawag, itaas natin ang bandera dahil sa kanya, Region 1 ay tunay na mamamayagpag. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.